lang para iwas matutong yung ilalim ng saan. Condense lang. Hi guys, ayan, luto na ang aking maruya with cheese and condensed milk. Ayan, pakita ko sa inyo kung gaano ito kasarap. Diba? Titikman ko lang para sa inyo kasi talaga namang kakaiba itong aking ginawang maruya. Ang aking maruya, kakaiba talaga to. Malamang ngayon nyo lang na narinig o napanood, nakita itong ganitong paggawa ng maruya, diba? Pwede nyo itong itry sa inyong mga bahay. I'm sure masasarapan kayo sa ganitong klaseng luto ng maruya. Napakadali lang gawin, guys. Yung lasang-lasa yung yung cheese at saka yung condensed milk. So, ayan. Tsakain muna ako para ako makabuelo sa pagkain. So, hanggang dito na lang muna ang aking video for today. Huwag niyong kalilimutang mag-like, share, comment, and subscribe sa aking YouTube channel. At i-hit nyo na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga susunod na video. Maraming salamat guys. Paalam.